Hi everyone, it's me again, and today I'm gonna teach you how to make pork with young jackfruit in coconut milk. So itong ating menu for today is similar sa Bicol Express or sa ginataang langka. So pag-iisahin lang natin yung dalawang dish into one. So ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. So kailangan natin ng pork meat. Pwede tayong gumamit ng pork shoulder, pork butt, pork belly. Cut lang natin siya into cubes. We need at least 2 pounds of pork meat. So, kailangan din natin ng young jackfruit or langka, 1 can. Kailangan natin ng 3 cups of coconut milk. Of course, ground pepper. We need 1 tablespoon of minced ginger. We need 1 tablespoon of minced garlic, 1/2 cup of chopped onion, 2 tablespoons of shrimp paste. We need Thai peppers, and of course the fresh malunggay. We need also patis or salt and cooking oil. So yung sili, pwede natin gamitin na yung long pepper or siling labuyo. So umpisahan na natin. So, igisa natin yung bawang sibuyas at saka yung ginger sa 1 tablespoon of cooking oil hanggang maamoy na natin yung aroma ng ating mga bawang sibuyas at luya. And then, ilalagay na natin yung ating pork meat. Then, after that, kailangan haluin natin siya hanggang mawala yung pagka-pink ng ating meat. So, hindi naman kailangan na brown kasi papakuluan din natin siya sa coconut milk and water. So, basta maalis lang yung pagka-pink ng ating meat. Okay, so once na nag-turn, nawala na yung pink niya, ayan, nawala na yung pagka-pink niya, ilalagay na natin yung ating 3 cups of cocoa milk and then 1 cup of water. So, nagbabari yung ating liquid, no? Kasi, depende yun sa ating meat na ginamit, kung matigas pa. Kung matigas pa, of course, pag nag-reduce yung ating liquid, naglalagay pa tayong additional. So, after nyan, yun, kumukulo na yung ating, lalagyan na natin siya. Pag halfway na, at least mga 45 minutes siguro, depende yun sa tigas. Maglalagay na tayo ng patis. Pagka nasa kalagitnaan na kayo nung inyong, and then, ilalagay nyo na yung ating jackfruit, yung jackfruit. Pag alam na nating lalambot na yung ating meat, tsaka natin ilagay yung ating young jackfruit. And then, pag nalagay na natin yan, isusunod na natin yung ating shrimp paste, yung ating bagoong. Then, haluin lang natin siya para mag-incorporate yung lasa ng ating bagoong. So, parang ano na rin to yung parang binagoongan na rin. So, 3 dish into 1. So, ayan. And then, ilalagay natin yung ating siling labuyo o kaya long peppers. Whatever you have. Kung gusto nyo ng maraming peppers, it's okay. Kasi maanghang naman talaga ang Bicol Express. And then, ilagay natin yung ground pepper. Mga at least mga 1 teaspoon of ground pepper. Then, haluin lang natin siya. Yan. Hanggang medyo mag-reduce yung ating liquid. Yan. Tikman natin kung tama na yung alat. Yan. Okay na. And then, pag nakita na natin na medyo malambot na, pwede na natin lagyan ng lemon. The reason why I put lemon juice, kasi iba yung ating coconut milk, medyo may pagkamatamis siya. So, para matanggal yung tamis ng ating coconut milk, maglalagay tayo ng at least yung half
juice nung um, yung juice ng half ng lemon. Ayan. Then, ihalu-haluin lang natin siya. Maglagay din tayo ng konting pepper. Tikman natin. If you need more salt, you could put salt or maybe patis. And then, ayan. Okay na siya. Ayan. Ganun natin na kumukulo siya. So, lagay na natin yung ating fresh malunggay. So, optional naman to. Kung ayaw nyo ng may malunggay, pwede rin naman. Ako, gusto ko lang kasi meron siyang at least kulay or gulay. Ayan, tapos na. Ayan, so, pwede na natin siya ilagay sa bowl. Ayan. Meron na tayong 3-in-1 na to. Kumbaga, parang binamuungan. Kung gusto mo naman yung parang niluto na ginataang langka. And then the Bicol Express, of course. So, nandito na sa iisang dish. So, hindi kayo mauumay kasi meron din langka. You know. Meron din what's this? Malunggay. Pwede nyo i-skip yung malunggay if you don't want. So, ayan. Hope you like it and thanks for watching. Enjoy!